Hi, ako si Rham. Welcome sa ating channel. Good morning guys! Andito tayo ngayon sa loob ng Terra Verde ecofarm para tuparin ang aking pinangakong farm tour. Ang Terra Verde ecofarm ay matatagpuan sa barangay Pantihan 2 sa bayan ng Maragondon, Cavite. Ang farm na ito ay may kabuoang sukat na 17 hectares. Ang Terra Verde ecofarm ay isa ring accredited farm tourism site ng Department of Tourism. At ito rin ay TESTA accredited farm. Ang malawak na lupain nito ay mainam na lugar para mag-relax at maranasan ang kagandahan ng kalikasan. So guys, kung gusto nyong mamasyal dito sa loob ng Terra Verde, meron silang day tour at pwede rin kayong mag-overnight dito sa loob. So ang bayad per head ay 299. Kasama na dun yung welcome drinks. Then meron din silang farm tour. Para sa karagdagang informasyon, bisitahin lamang ang kanilang Facebook page. Ito po yung reception area ng Terra Verde. So, bali ito naman yung tent na pwede nyo i-rent kung gusto nyo mag-overnight stay dito sa loob ng Terra Verde. So, ito naman yung mga cabin nila. So, aircon sa loob.
Akitin natin ang kanilang tree house. Lang may mga iba't ibang variety din sila ng dwarf coconut na pananim dito sa loob ng farm. Ganda, pero mo nito pandilig ha. Gusto niyo talbos ng palaya? Mamaya. So sa loob ng DA marami ding iba't ibang uri ng tanim. Ayan, kuha kayo. Talong, ang palaya, hili. Ay kuya. Mayahin si kuya. So, pagpapasyal kayo dito sa loob ng Terra Verde Eco Farm, pwede kayo rito mag-pick and pay ng mga tanim nilang mga gulay. Fresh. Fresh na fresh. Ayan sa kanya. Napakadaming fresh na gulay dito sa loob ng DA. So ito naman taniman nila ng mga sitaw.
So nag-uumpisa pa lang siyang mamulaklak. Yung iba naman, meron na rin ilang linggo pa pwede na dito makakuha ng gugulayin. Kasi nga lang, pick and pay. Naipasyal ko na kayo sa taniman ng mga sitaw. Punta tayo ngayon sa taniman ng talong. Mga talong na tanim dito sa loob ng Terra Verde. Ito po ngayon. Kasama din ito sa pick and pay. Kung kaya ay mamamasyal dito sa loob ng Terra Verde. Ito naman ang kanilang nursery area. Wow! May malunggay. Papaya. Ayan. Ito ay malunggay. Maliliit pang mustasa. So hanggang dito muna tayo guys, at sana wag niyong kalimutang i-subscribe ang ating channel para updated kayo sa mga susunod na video na i-upload ko. Bye bye! Salamat sa mga oras nyo!